Hi guys, good morning. So pakita ko ulit sa inyo ngayon, pakita ko sa inyo ngayon yung Arclem DIY Shield naman natin para sa wemos D1 Pro. So pakita ko sa inyo kung paano siya gamitin, baka paano rin i-set up. Okay, so ito yung ating DIY Shield. So bakit, tatanong sila bakit DIY Shield yung ano natin, tawag nito is naka-design kasi siya as shield para sa ating Arduino. So custom board din to siya. Pero yung coin sensor na gagamitin natin is yung Arduino. So ginawa ko kasi itong Arduino kasi eventually open source ko rin yung code nito para pwede kayong maglagay pa ng iba't ibang ano, palamuti or kung ano pa yung gusto nyong i-integrate sa ating system natin. So eventually yan siya. So yan, meron tayong wemos D1 Pro na para sa na DIY shield. Tapos may kasama siyang wire harness. So ito yung inclusion pag bumili kayo ng shield. So dito lang natin sasaksak yung 12 volts kasi dito kasi naka linear regulator siya. So 5 volts to, so 12 to 5. So masyadong mataas yung heat na dissipation. Kaya ano yung gagamitin natin? Yung anong bang tawag nito? Basta yun. So unang gawin natin is muna natin to. I-program mo natin yung coin sensor. So take note guys, yung sa iba din na mini yung gusto yung gamitin. So lagyan nyo lang siya. Pwede naman din, kopyahin nyo lang yung pin connection niya papunta sa So punta tayo sa desktop. So andito sa desktop natin, dun sa drive natin, andito yung files para ma-program nyo yung Arduino Uno. So itong hex to Arduino, tsaka itong coin sensor natin. So i-download nyo lang yan. Tapos pag open yung hex to Arduino, ito yung magiging forma nun. So next natin gawin is connect pa na natin yung ating device, ating Arduino Uno sa computer. So connect natin. So yan. Tapos refresh lang natin yung port. Then piliin natin yung coin sensor na download. So yan. Tapos Arduino Uno. Tapos upload lang natin. So pag upload natin, may lalabas siya na ganito. Tapos pag mag thank you na, ibig sabihin okay na siya. So na-update na yung ating Arduino Uno. So next naman natin na gawin is tanggalin natin yung ating So may naman na yan. So next natin gawin is yung ating naman. Ito, kailangan naman natin to siyang i-burn din. So una, siya lang muna mag-isa. So connect natin. Tapos open natin yung ating uploader. Tapos punta tayo dito sa Flash wemos D1 Pro. So refresh natin. Pili natin yung kung saan siya na port. Click natin yung erase. So sa erase guys, wag lang kayong mataranta kung medyo mabagal siya. Kasi yung wemos D1 Pro is nasa 16 MB. So pupunuin kasi ngayon i-erase lahat ng flash memory niya. So yung license natin dito is same pa rin, 500. Tapos kasama na yung uploader. Tapos may kasama kayong dalawang one-click install. So dalawang credits ng one-click install. Yung one-click install natin is yun yung taga-configure natin ng device, ay ng MikroTik. So isang click lang, automatic na i-configure niya yung hotspot, pati yung bandwidth management, saka yung mga gaming port priorities. So kompleto na lahat. Hindi na kayo problema pa kung paano i-configure yung MikroTik niyo. So naka-open din yan. So admin lang yun, tapos walang password. So kung pwede siyang edit, kung magkamali kayo, pwede rin ulit niya i-reset lang, tapos OCI, babalik ulit sa dati. So at least in that way, hindi kayo matatakot maglaro-laro ng MikroTik nyo. Pero yung OCI natin, limited lang siya sa 2 credits. Pag gusto nyong bumili ulit ng OCI, nasa 100 lang. Okay? Tapos next natin, is-click natin yung init. Init is for initialization ng ating device, then flash. So hintayin lang natin.
So, sa ano ng setup ng license natin, dalawa kasi yun. Pagbili nyo, bibigyan kayo ng key 1. Tapos, ilalagay nyo yung key 1 dyan. Tapos, hingin sa inyo yung console key. So, pag nabigyan nyo yung console key, send lang nyo sa m.me arclem.store/arclem.store. Tapos, bibigyan kayo ng key 2. So, ganun yung pong setup namin sa licensing. So, sa license, pwede kayo bumili sa Arclem Store. So, m.me/arclem.store sa mga messenger ninyo. Then, pwede rin sa Gcash yung payment. So, close natin. So, okay na yan. Next is, press natin yung connect. Tapos yan. So, natin connect. Tapos, isulat nyo na dito yung key 1 ninyo. So, kahit ano na nakalagay sa key 2 or empty lang yan. Then, lagay nyo lang yung key 1. Tapos, click nyo lang yung device upload. So, since naka-device upload na tayo, punta ulit tayo sa ating Tapcam. Then, disconnect na natin yung device para ilagay na natin siya sa ating shield. So, yan. Make sure nyo lang na tama yung pagkaka-connect. Yan. So, ito guys, optional din to sa inyo kung gusto niyo ng may ganito. So, tag 250 to siya. I-connect niya lang siya dito. So, yan yung para sa ilaw. Then, ito naman para sa ating coin slot. So, sa coin slot natin, kahit na hindi nyo ilagay yung enable pin, kasi nasisave naman lahat nung coin sensor natin yung mga pumapasok na coins. Tapos, LCD tayo. LCD. Yan. Sa LCD, ganito lang dapat yung pagka-setup, yung connection. Tapos ito para sa power LED. Power LED natin. Then, meron tayong sa coin LED. Then, yung dalawa dito na connector para sa ating button. Yan. So, nakasetup na. So, ang ating gawin is isaksak muna natin yung ating device sa 12 volts. Yan. Saka natin isaksak yung ating yung ating yan. Tapos, reset tayo. Tapos, kailangan naka-config mode siya. Or kung wala pa yung license, automatic na siya mag-config mode. So, pag config mode, hold lang natin to. Press natin yung reset. Tapos, connect tayo. Press natin yung connect sa uploader. So, yan. Connected na siya. Ngayon, tayo sa console. Press natin yung reset. So, yan. Dito, makukuha nyo na yung console key. So, hintayin na natin. So, ibibigay na siya ng yan. Ito yung ibibigay nyo na console key. Tapos, ibigay nyo lang yan siya sa messenger natin. Then, ibibigay naman sa inyo yung key 2. Then, i-paste nyo siya dito. Tapos, device upload. So, ngayon, dun sa pag-configure naman natin ng MikroTik, i-input nyo lang yung account niyo dito na na naka-register. Tapos, take note guys, yung connection sa ating MikroTik is always to siya, connection sa ating MikroTik dito ito yung internet natin sa LAN 1, LAN 2 connected sa laptop or PC ninyo, LAN 3 and 4 connected sa AP or external AP ninyo. Then balik tayo.
So, nakalagin na ako. Ang gagawin nyo lang is, click nyo lang tong OCI. So, yun yung from naka-reset yung MikroTik. Yan. Kaya nyo lang siya. So, mag-create na lahat ng information. Auto-config. So, pag may configuration na kayo, pwede auto-config na lang. Then, hotspot. Upload hotspot. Tapos, kung gusto nyo enable mobile sales, click nyo lang to. Then, generate settings. So, tapos, click nyo lang yung device upload din. So, take note, naka-config mode dapat pag nag-device upload. So, ngayon, test natin. Test natin yung reset. So, yan, connecting na siya. Checking config. Checking. Yan. So, ready na siya. So, press natin yan ng button. Yan. Nag-blink na yung red LED. Saka yung ano natin. So, pwede tayo maghulog ng coins. Press button. Yan. So, meron na tayong code na 542172. So, paano naman pag click natin to para ma-clear. Test natin yung sa codeless. So, codeless. Click natin. So, connect tayo sa talyer. Talyer piso wifi. Tapos, click tayo ng sign in. Sign in tayo. Tapos press tayo ng insert coin. So, connected na rin siya. So, yan. May 1 hour. So, generate code tayo. Yan. Yan. Working na. So, kung papansinin nyo guys, meron siyang nakaano na checking internet. So, pwede nyo yan siya i-disable dito. Ang ginagawa kasi nun, pag walang internet, hindi niya hayaan na kainin yung coins. So, hindi niya ipi-permit. So, pwede mag-retry ulit na mag-press yung user, pero yung coin niya hindi nawawala as long as hindi siya nabibigyan ng code. So, pero pwede nyo rin siya i-disable. Dito lang yan siya. Okay guys, so, yun lang yung para sa ating sa wemos D1 Pro na setup. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe.